think to myself, what a wonderful world. Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. This is Alma. Nandito po kami sa Noches de Colombia. Kakain po kami. Ayan po, yan. Noches de Colombia. Abangan nyo po kami. Kakain po kami ng dinner. Ayan, nasa Noches de Colombia po kami. Ayan. Ayan po, namimili po si Bebe. Ayan, si Gracie. Anong gusto mo, Gracie? Ayan ang mga kanilang appetizer. Ayan. Wow, sarap namang salads nila, pe, oh. Yan. Tingnan nyo yung ano niya, eh. Ensalada de calamares. Parang masarap yata to. Oh my God. Ensalada de chicken fritas. Hindi ka lang mamili ng pakalawin mo, basta yung ganito, kakakin mo naman. Ensalada de Kung tayo magkamali. mukhang masarap ensalada. 3 amigos. 3 amigos. Meron silang ensalada de salmon. Ayan. Naku, be. Yung mga salad nila pamatay. Ayan, chicken nila, polo. Ayan. Sarap na mga... Pamili ka, sabi. Nanin mo rin mo, Gracie, sa ating seafoods na. Ay, Paro, na. seafoods. Ayan. Meron din seafoods. Meron din silang mga tilapia. I'm fine, how are you, sir? Meron din silang camoranes. Oh, yeah, stop inside. Any drinks, Gracie? Gracie, drinks. Drink up, sakay ko yan. One eternity later. Ini yung restaurant na Mukhang ito yata yung order ko, bandeja paisa. Naku, meron siyang Ating balaming karelang Colombian specialty. dessert, grilled steak, chorizo, pork, garlic, avocado, rice, and beans. Ba, mukhang Or masarap look at yan. this. El Gracie. Kaya masarap kainin. Ali, lawin ni. Ini, okay, ini. Ganyan. Mas malya pa ini. Ini, kesa, lalo ni karkan na. Chori steak. Nalulungin ka na. Ang chicharones ang ordering ko. Meron silang grilled colada. Gracie, Sarap na mga pagkain nila. lalo ni yan, pasbay. Aliwa yata, Siguro saka yung seafood. ordering ko yung chicharones. Yan. Yan, Lalo lagi na yung na paisa. pasbay. Yan ang orderan ko. Ano orderan mo, Gracie? Tango ina ko ba doon? Tote. Then, so nag-iisip si Gracie kung nasa outside ko kami. Yan. Nasa outside kami, nasa Yan. Noches de Colombia po kami sa Hackensack. Yan po. Gusto namin kumain sa labas. Yan, nasa outside kami. Doon naka-park ang aming sasakyan. Ayun! Na yun, CX-5. Ini na, Gracie. Manyaman yun eh. Ah, dito pa rin ang De, tiko. mamili Ano? ka pa mo ba? Dito. Okay guys, so lang try kami kung ano lang kakainin namin. Pero ako, nakapili na po ako. Bali, ito po yung orderin ko. Gusto ko ng spicy ka. Ayan po, ito yung spicy ka. Yes, ayan po. Paisita. Spicy ka, so to say. He's getting it. He's getting it already. He's getting it. Okay, and then, hold on. Ayun na, yun na yung drinks Okay, namin. thank you. Ayun. And where's that one? That one. This one? Paisita, yung camarones al ajillo with 2 sides, please. I'm sorry? 2 sides. 2 sides. What are okay. Ayun, oh, grabe. Ito po din namin. Contain nasi boleh no? Rice or what? No. Rice Rice and and what's the other one? French fries. Yes, French fries. No, French fries. No, rice and green beans. And one of the this guy. ensalada ko dun. Yeah. And if you can put this one. Which one? Yeah. Barbecue? No, katakot. No, all sweet and barbecue naman. This is the Sprite, right? No. Yes. This is the Alright, thanks. Ayun, malapit na po dumating yung mga pagkain namin. Looks good. Look, ito kay Gracie, ito po sa akin. Excited na kami kumain kasi nga nag-craving po ako ng Noches de Colombia. Itong nagutom na po ako. Ang in-order ko po, ito po ay Guyabano drink. Yan po. Pero ang tawag nila sa Spanish is Guanabana. Ito po mango, ito po Guanabana drink. Pero Guyabano po siya. Ay, dito natin nilagay kasi
Kaya ka lang. Milk. Ha? Wala, mamaya ka naman. Naman niya. Eh, Sarap. talo pa rin itang kotse. Oo nga eh. Anong tawag dito yun? Ganda lang Kaya yung mo, ano. tayo, alit tayo tangkit ang kotse mo. Oo. Kakakaingan. Ang walang ano, restaurant, sa akin sakto to. Kung gusto niyo po kumain, Mainstream. meron silang ano, kung gusto niyo kumain sa outside. Nasa outside po. Okay tayo. Outside tayo. Madali lang naman po mag-park. Nasa harapan lang niyo po yung mga parkingan. So, dito sa main street, sa akin sa. Masarap po yung Noches de Colombia. Mas gusto ko yung ano, yung sauce na ano, yung jalapeno sauce, yung cream sauce. Masarap po. Ay! Di ba bili? Bibigyan ka noon ng ano? Pwede manghihi na. Nang extra yung dating ginagawa mo. Wala, hindi na akong nakakain ng pork. Ako lang. Kayo. Patakan mo ang Gracie. Oo, kay Gracie. Papapatikin ko siya. Inihintay po namin yung pagkain namin. Diyos ko, pag nagugutom ka, isa sa mata lang, pero pag kumain ka ng konti, ayoko na. Ano yung ganggang kong kakala eh? Ano kasi? Hindi, nagmananakin sila dahil sa pagkakamakain ako, nakataranta ako. Kasi yung si ano, so, kapag kumakain ka, nakataranta siya, kaya ako kung hindi ako kumain. Buti na hindi ka malamig. Kaya pinag ko lang yan. Ito, hindi. Ako gusto niya. Ano isang kalito tayo ang hindi ako. Ay, yung isa, yung... Brown na kanan. Yung kulay pink. Yung kulay Hindi, pink ano na... brown kaya lang? Hindi, ano yun eh. Ah, yung coach. Ano yan? Hindi na lang ako. Sabi, lang yun. At mga talang basura. Hindi. Hindi, ano yun? Medyo malaki yung nasa natin kasi dahil nakakabay. Ako yung ano, yung... Ano yung lamig ako? Wala ka na din ha? Mag-birthday rin ka pa doon na. Okay, ayan ang order namin. Ayan ang order ko. Meron kami mga beans. Ayan po ang order ni Bebe. Ayan po. Ayan po yung kay Gracie. Meron din siyang beans. Pero ako, tingnan nyo, grabe. Grabe ang pagkain ko. Naku, sarap kumain. Chicharones. Gracie, enjoy! Bebe, enjoy your salad! Bete ko kaya na. Ano? Okay, let's eat, let's eat. Kainin mo yung salad mo, Be. Guys, nakita niyo po ang kinakain ko. Puro mga ano, pampapatay, puro karne. Bakit ang That's my order. Thank you. Black carpet, I'm in trouble. Black carpet, I see trouble. Man, I'm not gonna. Black carpet, I'm in trouble. I'm so stupid. Get stupid. Man, I'm not gonna get home. Black carpet, I'm in trouble. I'm so stupid. Get stupid.
Oh, now I'm not gonna get home. I'm not gonna get home. I'm so dizzy, black coffee, please get busy. Oh, now make you get home. Black coffee, I'm in trouble. I'm so dizzy, please get busy. Man, I'm not gonna get home. Black coffee, I'm in trouble. I'm so busy. Please get busy. Oh, now I'm not gonna get home.
Lagi ko sa Colombia. Napakasarap po. Hindi po ako dito ang sarap. Kahit po hindi sila masarap lang. Pagkakit niya naman yun. Kailangan mo yun. Lagyan mo naman tayo. Bigyan mo pa lang yun. Alam mo ba kung ano tinutupad? Alam mo yung bebe niyan. Kaya mo. Kailangan mo. Ay, kailan po. Hindi naman bagay. Ano ko nakakita sa akin bakal? Isa ba? Isa ba? Sarap brother. Nagabanan naman ako. Hindi mo maabo. I'm not gonna get home. Black carpet, I'm so dizzy. Black carpet, please get busy. Oh, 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 I'm gonna get home. Black carpet, Nakabusog na ako, bebe. I'm in trouble. Meron ko silang pwede pa saging. Pwede kong saging. Saging siya. Eto, ito ko pagkakit ko dyan. Lamig ang parang magpapagyan. Black carpet, I'm in trouble. Kung mag-inis, iba na sila ba I'm so dizzy. Please get busy. Oh, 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 now I'm not gonna get home. Ano lasa? Ang kita kasi. Yan, sarap. Sarap. Uy, sarap lang. Napakalit naman. Hindi sa luto, Ben. Ano lang sa parang nagagawa sa bakit? O parang hindi ko. Hindi sa luto, parang nagagawa sa bakit. Yung parang konti mo. Pero hindi ko lang. Hindi mo makalibag yun. Pero ganyan. Lalo na yung matulog. Ako ang matulog ko lang. Bago mo sa lakas, ang nasa sa mga tao, ano ba kayo? Hindi lang sa atin. Ay, Daisy, cheers! Cheers, Daisy! Cheers, Daisy! Ganito pinili. Ay, naku, hindi na kaya guys. Gusto na po ako. Parang gusto na po matulog. Nag-enjoy ka ba, Ben? Nag-enjoy ka ba, Princess? Wag na kayo. Sorry naman po pala yan. Nag-gusto naman po sila. Kasi rin. Odo, basta rin tayo. Pero basta din. Okay. Very good. Nakla kayo naman. Ano ako? Sakit lahat na natulog, eh. Gusto na busog ako. Nahulog yan namin. Hindi ko maubos ang pagkain ko, guys. Tingnan mo. Dahil sa sobrang dami ko naman nila ng serving na. Pang yung order, pang dalawang tao. Ako paano? Ako paano? Patay mo na siya. Hi guys! Ito, pauwi na po kami ni Bebe. Tapos na po kami kumain. Nilamig po ako kaya nag-jacket ako dahil nasa labas kami kumain. Kung gusto niyo pong kumain dito sa Noches de Colombia, dito po sa akin ay napakasarap po. Thank you for watching sa aking video. Search nyo lang po yung Veve Alma, makikita nyo na po yung aking vlog. Sana po nag-enjoy po kayo sa panonood. Okay, Gracie, nag-enjoy ka ba, Gracie? Hello! Salamat po sa inyong time. Uwi na po kami, busog na po kami para po magpahinga. Bye guys, thank you sa inyong lahat.